ikaw ang nagbigay ng sumpa sa kanila. Dahil yung babaeng yan ang may kasalanan kung bakit namatay ang anak natin. Maniwala kayo, Carlo, Marisa. Hindi humupa ang galit ng mga duwending yan hanggat hindi nila nakukuha ang gusto nila. Ricardo, umalis na lang tayo dito. May mga gahaman sa kapangyarihan na gustong mamuno ng kaharian ninyo. Sino po? Hindi pa namin alam. Kung sino man sila, kailangan silang mapigilan. Reyna Romero. Haring Juliano. Ano po ba ang pag-uutos nyo sa amin, Nuno? Kailang kung kumuha kayo ng isang batang hindi taga rito at walang nakakakilala sa amin. Paano natin matutuloy ang mission natin ito? Nakakasilaw! Masakit sa mata! Hintay lang tayo. Kailangan lang natin kumuha ng tiyempo. Pinakikilala ko sa inyo ang prinsesa ng ating kaharian, ang aming anak, si Dwarfina. Patay na ang anak nila! Alam ko yun, ako mismo ang pumatay sa kanya! Ba't nabahay na ang kapalaran ng ginawa natin ito? Kung akala nila tatantanan natin sila, nagkakamali sila. Hindi ako titigil hanggat hindi natin nalalaman ang totoo! Ricardo, saan ba kayo pupunta? Hanapin namin ang swerte namin sa ibang lugar. Hindi ko makapaghanap buhay ng maayos dito eh. Tara na. Kayo. Ikaw rin, Ina, anak ko, eh binibinyagan ko rin. Nakita mo na ba yung loob? Ha? Yan na yun? Ito na yun. Tingnan mo, ha? Tingnan mo, bubuksan ko, ha? Tara! May pinto pa siya dito. Di ba? Baby, oh. Ito, ito. Ito pang kabila. Ang ganda. Uy, meron kang ano. Ito ang kanyang kuna. Baby, tingnan mo, may kuna ka, oh. Magugustuhan kaya niya yung kwarto niya. Papatulugin na natin siya sa kwarto niya. Saan ba yung kwarto niya? Diyan. Dito. Dito. Yan. Yeah. Baby, ha? Doon ka na sa kwarto mo. Yan. Tulog na tulog eh. Kuya mo. Dapat nga matulog siya. Para masanay. Thank you.
kompleto na. Sinatin ang konti. Ang ganda naman. Ang galing mo gumawa ng mga ganito. Eh, hindi ko ka naman kaya. Ina, nandito naman yung nanay. Huwag masyadong malikot. Tinaganap. Dito lang pala sila lumipat. Aba, pinahirapan pa tayo. Tama na, dakdak. Trabaho na. Kaya mo yan. Ang galing-galing naman. Kaya-kaya na maglakad. Oo. Sige, Lucille. Ipapakita ko sa iyo ang kapatid mo. Si Ina. Ayan siya, oh. Ang cute niya, no? Lili, magsahay ka sa kanya. Hi, Ina. Ikaw, wala ka nang ila. Tingnan mo, oh! Ganda, di ba? Gagalawin niyan, ha? Kasi hindi yan laruan. Halika, sige. Andun. Andun naman ikaw. Kunin natin, ha? Bakit niyo ba pinagdadamot niya mga gamit ni Ina? Lalaruin lang naman niya ni Lucille, eh. Ayan, ang ganda-ganda ng mga TV. Galing-galing nila sumayaw, di ba? Sige nga, gayahin mo nga. Gayahin mo nga. Sige nga. Oh. Sige nga. Sayaw nga. Papa God, salamat po sa lahat. Salamat po kasama ko si Nanay, si Tatay, si Ate Lucille at si Lola. Sana po bukas mas tumangkad na ako. Napatangkad. Para hindi na ako ganito. Nay, tay!
nag-toothbrush na po ako. Wow! Ang galing naman! Very good, very good, very good. O, sige, matutulog ka na, ha? Yakap ko muna po kayo at kakakiss, Nay. Teka, ako rin, ako rin, ako rin. Sarap mo ng labo. Good night din po. Halika na. Yakap na dyan. Oh, ikaw, Ina. Matulog ka na, ha? Pwede ko rin mo ba kayo yakapin? Parang yung kay Ate Lucille? Naku, Ina. Hindi pwede. Baka maipit ka eh. Good night, Tay. Good night, Nay. Good night. Good night. Ah. Sige, Ina. Kiss mo na lang ako, ha? Eh, paano naman ako? Ako din. Good night. Good night. At kiss kila Inay at Itay. Huh?
Ha? Dito siguro dumaan, oh. Ina, saan pa ba dumaan dito yung daga? Doon na yun. Tsaka dyan, oh. Dyan, dyan pamunta, tsaka doon, oh. Dyan niya ako inabot sa may labas ng kwarto. Kasi naman, Lucille, eh. Bakit hindi mo ba narinig na humihingi ng tulong sa'yo yung kapatid mo? Iakala ko po kasi gusto niya lang po makipag-usap sa akin, eh. Itulog na po ako nun, eh. Lucille, di ba napag-usapan na natin ito na kapag tumunog yung kampana na yan, ibig sabihin emergency yan. Humihingi ng tulong si Ina. Eto'y bakit po kayo nagagalit sa akin? Kasalanan ko po ba maliit si Ina? Ang sinabi mo? At kailan ka pa natutong magsasagot ng ganyan, ha? Tama na, Cardo. Walang kasalanan si Lucille, kaya huwag mo siyang pagagalitan. Nana Celia, kaya natututong sumagot-sagot ng ganyan yan dahil sa kakakampi ninyo, eh. E paano namin madidisiplina si Lucille? Yan si Ina ang disiplinahin nyo! Kung ano-anong pinagagawa niya dyan sa loob ng bahay niya, tapos si Lucille ang sisihin nyo? Halika na. Dito muna tayo. Sorry po, Tay. Nagalit tuloy pati si Lola. Ina, wala kang kasalanan. Hindi mo kasalanan to. Bakit po ba kasi yung ganitong kaliit, Tay? Bakit po ako hindi katulad niyo? Alam mo, Ina, anak, maraming bagay sa mundo ang hindi natin maipaliwanag. Pero ang importante, alam natin kung sino tayo. Lagi mo tatandaan, kahit na ano yung mangyari, nandito kami ng tatay mo. Lagi naman nila pinagtatanggol yung inang yun. Hayaan mo nga sila. Andito naman ako, eh. Diba lagi naman kitang pinagtatanggol? Sana di nila ako nagkaroon ng kapatid na katulad niya. Ay, nako. Kahit naman tatay at nanay mo, eh. Nung una, ayaw din nila kay Ina. Kaya lang, napilitan kasi nga, naawa lang sila. Ito po. Oo. Paano kasi, sinumpayan ng duwende. Kaya kita mo itsura niyan, parang duwende. Tula? Totoo bang mga duwende? Oo. Minsan nga nakakita ako ng duwende. Nakakatakot talaga. Eh, di ibig sabihin, dapat din ako matakot kay Ina? Bah, hindi ah. Hindi tayo dapat matakot dyan sa kutong lupang yan. Tsaka malayo na tayo sa mga duwende. Hindi na nila tayo pwedeng gambalain. Alam mo, napapansin ko lang ah, itong si Lucille, mainit ang dugo kay Ina. Parang laging naiinggit. Ito naman si Nana Celia, eh. Ay, naku. Wala na tayo magagawa doon. Matanda na yun. Si Lucille, yun, bata. Hindi rin naman ganun kadaling tanggapin na may kapatid kang hindi normal. Hindi mo makalaro. Ang importante, hindi natin dapat bigyan si Lucille ng rason para mainggit. Ate Lucille, nakita mo pa yung dagang nahuli ni Itay? Ate Lucille, ganun kalaki, ang laki-laki. Natakot nga ako nung nakasakay ako dun, eh. Tama na nga kadaldalan mo. Ang ingay-ingay mo. Wala namang nakikinig sa'yo. At wala namang interesado sa sinasabi mo, no? Ate Lucille, galit ka ba sa'kin? Oo, galit ako sa'yo. Wala naman akong ginagawa, ah. Anong wala? Ang sama nga ng ugali mo, eh.
Dahil sa'yo, napagalitan ako ni Tay. Sorry na, ate. Huwag kang magdrama dyan. Diyan ka magaling eh. Sa pagpapakyut. Hindi ka naman cute. Mukha ka nga duwende, no? Kasi sinumpa ka ng mga duwende. Kaya ka mukhang ganyan. Kasi malas ka sa kasumpa! Oh, Lucille, yung kapatid mo, anong ginagawa? Oo, andyan lang po. Ah, sige. Oh, umiyak ka ba? Ano po ba yung mga duwende, Tay? Saan mo naman narinig yan? Ha? Ano, Tay? Napanaginipan daw niya. Natutulog po kasi siya kanina. Tapos, biglang gumising. Umiiyak na. Napanaginipan niya raw po yung duwende. Alam mo, anak, ang mga duwende, yun yung mga maliliit na mga nilalang na galing daw sa ilalim ng lupa. Puro naman mga kwento-kwento lang yun eh. Wala naman nakakaalam kung totoo o hindi yung mga yan. Eh di totoo po ang mga duwende kasi po malita ko, di po ba? Eh di ibig sabihin po, duwende ako. Ina, ayoko nang pag-uusapan natin dito mga duwende-duwende na yan ah. Hindi totoo mga yan. Katang-isip lang ang mga yan. Ikaw anak, totoong tao ka, katulad namin. Ha? O sige na, huwag ka nang malungkot. Dahil, may regalo ako sa'yo. May regalo ako, Tay? At gusto ko, matuto kang ipagtanggol ang sarili mo. At maging matapang palagi. Paano po ba maging matapang? Paano po kung natakot ako? Alam mo, anak, kahit na matatapang, natatakot din yung mga yan. Kaya lang, hindi sila nagpapadaig sa takot. Alam ko na po kung anong ibig niyang sabihin. Nakasakay ako sa daga. Kahit natakot ako, inisip ko na lang, nangangabayo ko. Katulad nung nakita ko sa mga literato, kaya nag-enjoy na lang ako. Oo. Huwag naman masyadong mag-enjoy. Ang dapat, lagi kami dalang sandata. At saka dapat marunong ko ipagtanggol ang sarili mo, lalong-lalo na pag wala kami ng nanay mo. Po. Heto, ginawa ko yan para sa'yo. Ang ganda, Tay! Dahan-dahan ka lang. Talagang matalas yan, ha? Oh, baka matuso ka. Mahawakan mo lang doon sa hawakan. Yan. Kaya may ganyan yan, proteksyon. Yes! Hirap naman maglaro mag-isa. Sana nakakalabas din ako. Concentrate! Ayoko! Tay, tingnan mo bagong sayo ko. Oh, tingnan mo si ate. Ang galing sumayaw, oh. Ate, oh, kaya ka rin, oh. Huwag ka man gaya-gaya. Oh, Lucille, huwag ganyan. Ina, magagalit ba kayo ng ate mo? Parang po kasing galit sa akin si ate Lucille. Ikaw, Ina, ha? Huwag ka nga gumagawa ng kwento. Nay! Bakit inaapakapakan ni Ina yung cake ko? Ikakainin pa natin yan, di ba? Lucille! Bakit kaya ganun si Ate Lucille? Papakabayad naman ang kapatid. Pero, bakit pa rin hindi siya nakikipagbati sa akin?